magkakulang pa mga kasama. Illegal park na. No? Mga kasama yung side dump. At dito tayo sa kabaan ng Quezon Avenue mga kasama. So, mga kasama, hinahabol na ng eskog yung titinda rito. Yun o, oh, ay paghabulan pa mga kasama. At alam naman nila kasing bawal mga kasama, pero ayun. And sasakay sila sa truck mga kasama. At dito mga kasama ay may nadaanan tayo dito parang install o tindahan na tayo ito. Ayan parang tindahan. Tatanggalin na itong parang maliit na tindahan na ito. Sir, pag ganito pong nasa sidewalk, sir, kinukumpis siya talaga? Subject for confiscation niya. No? Tingnan mo, lalo na ito, unattended. Oh, iniiwan na rito. Hindi mo maintindihan kung hindi na kailangan. No? Ano kung iniiwan ito? Okay. Yun, mga kasama, narinig yung pahayag niya sa record. Talagang bawal. Sir, hindi ba pwede ipon niya na maraming pang traction po kasi yan, sir. Ano po ito eh? Government kong audience. Ito. Sa lugar ng kapitan, kita niyo yung ground ng kuryente. Hindi po, kasi once na nasa sidewalk po kasi, picture on fire ng subject on confiscation. Lalo na this is government control area. Ito po, sige po. At ayun. Na bolt cutter na mga kasama at atake na lang. At ang ganda tignan, no? Kung walang mga obstruction. Diba? Ang gusto lang ng gobyerno mga kasama ay maging maayos yung mga lugar. Siyempre, malinis yung mga daraanan ng tao. Walang mga sagabal. Walang pwedeng makasakit sa tao just in case na magdaan ng tao rito sa kalye na ito o kaya sidewalk na ito. Siguro tuloy-tuloy lang yung mga ganitong gawain talagang malapit na tayo sumunod sa Hong Kong, Singapore, yung mga maunlad na bansa na. Kaya, ang galing. Sa pamumuno ni Sir Richard, yan, gumaganda yung lugar kung saan yung inyong area na nililinis. Ito po, yung mga nakukumpiska na ito, sa Ortigas po, pwede nyo i-clean. At ito mga kasama, nasa kahabaan tayo ng Quezon Avenue.
Yan mga kasama kita nyo na isang pana. Medyo kabigatan yung parang karito na ito dahil gawa ito sa yan, bakal. Dito may nakita ulit sa record mga kasama ng puntahan natin. Yan, sinakop nila yung daraanan ng tao. Magtatanggal, wala. Sa inyo, isa dala ng mga tao dyan, eh wala na, sinakop na nila. At ayun mga kasama, kukuha na ng hagdan itong iskog para baklasin itong tarpaulin na yan. Ayan natin, sasakay sa truck yung mga asal. Problema na lang itong mga scaffolding. Kung Tanggalin, no! Tanggalin yung scaffolding. Hindi pa nakadaan ng tao. Ah, ginagamitan ng bolt cutter mga kasama. Ayun, naging problema mga kasama, wala tayong ranchet para pag pambaklas dito sa mga clam. Yan, kung mapapanood nyo itong video na to mga kasama, isang babala ito para sa inyo na halimbawa ay gusto nyo maglagay sa may sidewalk, lalo na sa mga national road, eh hindi po maaari dahil inaalis po ng MMDA kung ano yung mga obstruction na pwedeng makasagabal, pwedeng makapanakit. Ayan, tinatanggal po lahat yan.
Purpose, bakit tinatanggal ito mga kasama? Para madaanan ng tao. Hindi naman para sirain yung negosyo nila. Yung daraanan ng tao mga kasama. Dun. Dun at nabaklas na yung isa. At ayan, kung makikita nyo, tanggal na yung dalawang scaffolding pipe. At wala nang nakaharang dito. Oh. Yan, pwede na dumaan ng tao. Yan, maginhawa, di ba? Walang sagabal. At yung mga yung pipe na yan, mga kasama ay sasakay. At kung gusto nila i-claim sa may Ortigas dumping area, mga kasama din nila pwede i-claim. Oo nga, kaso lang, nakita nyo naman. Anong oras ba kami tumating dito? Magna 9 o'clock na, hindi pa natin natin. Kanina po tayo sa kausap na eh. Nakita naman natin, wala naman kayong pinalala ko. Kung nakita nyo na binabaklas na namin, saka kayo nagpababa na magpapaklas. Oo, pababa pa lang po, tapos nagulat kami tinatanggal yun. Lato na konti po namin. Dami na namin nabaklas, oh. Saka palang bumaba yung tao. Nataka nga ako ang dumi. Napakaraming tao. Wala naman lang dumala. Siguro, hindi na yung nagbalsa. Ang dami niya kanino. Pausap ko pa. Nasa taas lang po yung... Ano ah? Hindi mo pa tao yun? Iba ba yun? Iba po. Sa iba po. Kasi mo na bakit yung kasi naharangan ng bakit? Nagdamali lang po. This is a public domain. Kasi talaga kami sa ICT, wala namin yung kasama sa ICT. Wala naman kung kasi pag kami nagpa-class, sinabi ko naman sa inyo kanina, kayo nakapa-class para sa akin na ba kanino, provided kami natin yung kapa-class nyo, subject for participation. Eh, nahirap yung tuloy. Maraming pwedeng mangyari doon sa ICT. Una, Yan, kanina kasi, parang nakikiramdam lang sila. Ngayon, kinumpiscate na yung mga scaffolding pipe na at ng materyales na ginamit dito mga kasama. Eh, ngayon lang sila naglabasan. Kasi nakikiwan
na si ma'am, kayo magtatanggal din eh. Para pakinabangan nyo pa. Tinanover namin, aalis din naman. Hindi yung pwede namin dito eh. Nakabiti na ho yan, pwede magpunta ang danger na yun. Bakit ko naman, saan ko naman kita? Hindi ako naman kita. Hindi ako naman kita. At yun, muntik na naman iwanan na kasama. Kaya hindi pwede kasing pabayaan to, baka kasi bumagsak to at may taong daraan, eh, magkakaroon ng aksidente.